Kapoy yan yung braha. Kapoy mo yung braha. Kapoy na yung minyo. Kapoy. Usawa matani ng angin. Kanayan mo. Mula pa. Ganun ako naman tao na paitan kinabuhi Gabi na ako sa rasa basa akong relo nga tag 1 million. Wapit, sleepy na ako. Buang nga din ang asawa. Nga po. Labo na niya. Di mo nitiwaso niya Uy, yan yung minyo Huwag yung asawa ganito parang na yung laba. Kung asawa mo, kita may palabon. Sus, bihana Isog mo kayong bihana. Siguro masaba. Kapoy kayo. Kapoy na mo ka ni minyo Sus, pari ka kong singgod. Lagan mo kong asawa na Sige, man na siya panguha noon. Sige, pandir biya, isukin ako. Puta biya, huwag katubo. Ngita ng magtason nga bahay. Ngita ng asawa Kapoy mo ng braha Kapoy na pa ng braha. Kapoy ng braha Usap ka sa siya biyang-yang? Usap mo biyang-yang? Ha? Usap mo biyang-yang? Gumahan ka minyo ka, mga internet na asong! Hindi mo ko niya Dinila ka diha? Kanina na ko naminaw! Muna yung resulta ni mo! Kaya pagkagabi, imutang patamaan maayo! Sige, dinaya kong team. Ako kagitip. Sige, patamaan. Patamaan natin ka. Patamaan ko mong jen-jen! Kunti ka puya na nato! O muna yung resulta, ikay labaan na! Ako matay-malabaan na! Dapat patamaan ko po. Ayan, kung yung mga humana tag-jir-jir niya. Relax na ko. Imang ko pagkalago noon. Labi na! Hindi ko ka na magtiwasan ng mga puti! Kaya pagkagabi, adlaw gabi, imo kong panuyahon! Kung yan ano, reklamo ka! Kung sa may pulusan ng mga lawas mo tinakuha! Di ba itabis patakag bitig sa manig-baitis Kung sa may reklamo, labi na ka na! Si Yaw-Yaw, si mga sapa. Gusto mo ka asawa? Di niya, no? Labi na! Kaya basta hindi na naman mag-usap ng Jim-Jim yan ako noon! Ako yung gusto ko, ako may magbuo! Labi na! Kanyang, biyo pa na labi ni. Dili, kahit puti ka lang! Ang dikurong, gilaban ako tanan! Ang puti, labi na tanan! Ay sige na mo reklamo! Kaya nga bang ikapoy ko! Imo kong puksog Jim-Jim, ibalibad ko! Lingog-gok! Wala pala yan ito, Bida. Iinas baan mo Labi na tanan! Ay sige ka rin reklamo! Saba mo gining. Dapat dire! Labi na! Gani! Majililan, Brasina! Gani! Masana kay magbiti ko! Nakoy kuwas laktan Domingo! Gani! Tungagan pa dyan niya, Labi na ko! Labi na! Kaya ko! Dapat tulay na ko! At kusog kita mo sanina! Ito pala yan ito, malabang ko. Sabaan mo Saba. Majililan, Brasina! Kay kusog ikaw sunod! Ay sige Bravo! Labi na tanan! Ayaw! Ay si Baliban! Labi na! Kapoy yung brahay. Kapoy yung minyo Ginoo dito sulti ni mama sa una, hindi papa nga. Na kung magminyo ka na, magmahir jud ka na kay asawa kang isog kayo nga murag trabungkog daw, nga murag putok nga wa katubo nga murag di sabtan. Sus paitan na ang ako isulti sa gilikanan sa una nga, dili ka paminyo sayo kay ay, kasawa na kung isog kayo, mura mo na siya, kaliwat nila pulapo noon, isog kayo, sige man nung sakit, mura man nung taas ang dugo ba, pero may high blood ba? Kapoy, nagkabuyan. Kapoyan, kapoy yung buyan Kapoy yung buyan. Kapoy yung buyan Kapoy yung buyan.